Hi everyone, nandito kami improvisamente. Walang plano na pumunta kami ng palengke, pero ako kasi nag-alala ako dahil yung pagkain ng aso ay 1/4 na lang yung na laman nung kakainin nila. So sabi ko pangdagdag, bibili kami ng isang sako dito. Sa eto na ang husband ko naghanap. Yun sana ang NFA kasi mas mura para doon sa mga aso. Kaso mo nga lang laging walang dito, walang available pag isang sako ang gusto mong bilhin. May limit para yon na 5 kilos lang ang i-allow nila. Eh ang gusto namin 1 sack. Wala yung 5 kilos 2 araw lang nakain ng mga aso yun Kaya nagpahanap na lang ako ng kahit na yung mas mura pa ng konti doon sa NFA. Mas mahal konti pero okay lang, affordable. Namin, dapat sana ay isa ang lalabas. Kaso mo nga lang, ako ang dala-dala ko yung guys, yung rasyon. Ito Ito, dinala ko guys. Ayan dala-dala ko dahil inihahanap ko kung sino ang dapat kong bigyan. Sabi ng asawa ko, hindi ko alam kung sino bibigyan ko. Ikaw nang bahala, sumama ka. Hindi naman siguro masama na sumama ka kasi nandito lang naman kami sa sasakyan. And then kung pupunta kami sa isang establishment, halimbawa ngayon siya ang pumunta para sa rice. Mamaya iikot kami, punta kami dun sa gate at papasok ako dito. Meron kaming pass. Ito gagamitin ko yung pass at bibili ako ng seafoods, 3 seafoods. Kasi puro na lang karne, cheese, karne. Nagsasawa na kami sa ganung pagkain, parang nakakauta. Kaya maghahanap tayo ng seafood, tingnan natin kung anong meron doon sa pinaka barato ka ng 40? At 40, ang mahal naman ng pagkain Wala nang iba. Wala nang mas mura doon? Mas mura kinabarato ka ng 40 talaga. 40 lang? Oo. Kaya nga 2,000 lang. Mahal naman ang pagkain ng aso? Hindi, ang bigas ngayon kinabarato na 40 pesos na. 40 pesos ang pinakamura? Ang mahal naman ng bigas? 1 kilo yun 40 pesos. Oh my God, 40 pesos per kilo? Yung NFA daw, nasa DSWD daw, wala pa raw. Wala pa. So, kumuha ka na lang ng half sack na lang. Kalahating sako. Pagdesisyonan na namin na dog food na lang ang bilhin namin dahil yung 25 kilos is 1,200. So, ang isang sako, 2,400. At yun naman talaga ang para sa aso. So, yun na lang. At para hindi, kasi mas mahal kung rice kasi yung ulam pa nila, yung gasol, yung pagluluto mo. Mas practical kung yung dog food na lang talaga. Yun na lang ang bilhin namin. So, meaning sa 50 kilos, it must be 2,400. Di parang malapit-lapit lang doon. At saka, yun na lang talaga. Sa loob at bibili ng seafood konti. Hindi ko na i-video doon sa loob guys kasi syempre magmadali ako, seryoso. At parang iba ang iba atmosphere dyan sa loob, iba. Kasi yun nga, natatakot ako sa mga tinatouch ko at mga nakikita dyan sa loob. Ewan, iba na talaga. I have my pass. Dito ka na lang? Okay. Okay, dahil isa lang ang allowed talaga. Teka at magsuot lang ako ng derira? May pila? Wala? Kami na Maricel, mga gani, sige. Bibili rin akong eggs kasi kukunti na eggs namin. And then, titingin ako ng mga fish kung ano ang maganda. Nandito kami sa ICM para sa sa fixed rate. Pupunta ako para sa butane kasi naubos na yung pangluto ko. Pupunta ako dyan kasi isa lang ang allowed. So, I will be the one again. Okay, doon sa palengke, nakabili ako ng maraming dilis para yung mga pusa ay kasali. Bumili ako ang mura ngayon guys, ang mura ng isda. Hindi ko lang na video kasi na-awkwardan ako. Ewan ko ba bakit ganun. Tapos yung tulingan is 140, ganun. Nakabili ako ng tulingan na pero yung malaki-laki is 180.
Bumili akong 2 piraso. Tapos bumili akong 3 kilo ng parang anchovies, yon. 3 kilo nun para yung mga pusa ay magiging masaya dahil naghahanap din ng isda dito. Tapos nakabili pala akong pusit. Biro mo yung 360 na bili namin sa BQ. Ngayon 160 lang. Ang laki ng discount, 200 pesos. Wow! Grabe, ang mura ngayon guys ng mga seafood. Punta ako sa Fix Right for the butane kasi yun talaga sadya ko kasi hindi na ako live pagka wala ako nung butane kasi alam niyo naman yun ang ginagamit ko dun sa table na maliit. Kaya eto, punta tayo sa close na itong mga pwesto dito. Ang aga nilang mag-close. Ang aga nag-close, ningaw kayo. $5:55 na pala, magagabi na. So, 6 o'clock magsasabong siya. Open pa. No? Okay. Magpapabili ng load yung anak kong isa. Kaya bibili na lang akong 5 na tag 100 para may magamit. Lagi na lang yung sinasabi yung load ko. Wow, grab for free raw ito. Pwede manguhani? Pwede manguhani, sir? Ha? Pwede no? Tanong? Yan, via urban agriculture. Ayan. Lettuce production. Ayan, ayan. Dami ha. Dami ko kinuha ha. Ayan. Mga guides to plant. To have a garden. I have. Yes. Ayan. Minaw kayo kasi nagsara na ang marami. At kukunti na namimili. Ayan. Ang Albas Chicharon ay bukas pa. Ang Patrick's Road, yung leksyonan, ay nagliligpit na. Roasted chicken ay open pa. Ayan. Ay, natapos din. Nakabili na ako sa Fix Right. Uwi na kami. Ayun. Medyo malungkot ang paligid guys. Bakit ba ganun? Sana matapos na. Okay. Buksan mo nga. Ay, ang lungkot ng paligid. My God. Pero ang ganda ng sky. Pansin mo yan? Ganda. Ganda ng color. Ang sunset. Ang lungkot ng paligid. Ang lungkot ng Island City Mall. 6 o'clock pa lang ngayon. At ayan. Ganyan. Ningaw na kasi magsara na. Closing na sila. Ayan, kaya nagsilabas ng mga tao dyan. Nakita mo? Nagsara na yan? Magsasara na. Nagsasara? Ganun. Yung kailangan yung regulasyon. Ang ganda ng sunset oh. Wow. Ganda ng view ng sunset. Ganda ng kulay ng sky. I love that. Meaning may bukas na maliwanag tayo.
nagbabad niya ng magandang bukas yung ulap. Oh. Tingnan nga natin po kung may drive-thru. Sarado. Sarado? Sarado. Ay, walang McDonald's. Wala yan. Bakit may tao doon? May silaw. Kakaklose lang yata nila. Ah, Yun nga, sorry, we're close, oh. Wala ring McDonald's, wala. Wala drive-thru. Ngayon pa ako parang namimiss ko ang hamburger. No? Bakit ngayon pa sinumpong ang dila ko? Sarado naman. Asawa ko naman ang pumunta sa Jollibee, guys. Pumunta kami dito para kasi namimiss ko ang burger talaga. Ewan ko ba, naghahanap ang dila ko ng fast food. May pagkain naman sa bahay, may niluto akong chicken doon. Kaya nga sabi ko sa kanya, bumili ka ng fast food pero burger lang. Wag na yung chicken dahil yun na ang niluto ko kanina. Ang dami kong nilutong chicken legs. Meron pa dong natira. Pwede nga yung kakainin namin ngayong gabi. Kaya lang sabi ko, miss ko ang burger. Kaya lang nga namang hindi namin isali yung sabi ko, bumili ka na ng burger at saka yung spaghetti na yung isang ganun. Isang family platter ba yun? Tawag nila dun. Ayun. Masaya ako, guys, kasi nakabili na kami ng tubig. Ang daming tubig namin binili. Bali 8 galon para sa ganun pang matagalan. Tapos dinamihan kong bili ng isda. Bali 3 kilo yung parang mangsi ba yun? Pero hindi mangsi na may kaliskis, yung walang kaliskis. Dilis ang tawag nila sa Tagalog yun. Tapos bumili rin akong pusit na yun nga sabi ko 160 lang, samantalang yung pagbili namin dyan sa Bicchio 360 ang kilo, ngayon 160, ang laki ng minura. Tapos ang daming mga mura doon ngayon nga na seafoods, ang gaganda. Kaya lang wala akong lalagyan sa freezer kasi nag-stock kami ng karne, walang space sa freezer. Kaya enough na yung 3 kilong dilis, 2 pirasong tulingan at saka yung pusit, yun ang binili ko. Ito lang ang fast food na nakabukas ngayon kaya medyo natagalan kami. May na siguro ako naghihintay dito, 20 minutes. Ang tagal, guys, kasi maraming namimili. Siyempre, may social distancing. Tapos, yun nga, hindi ka makapasok kung wala kang quarantine pass. Kaya, hinayaan ko yung husband ko pero tapos na yata yung order niya. Ganon ang hintay namin, 20 to 30 minutes, tagal din kasi maraming bumibili. Ayan na yata ang asawa ko. Doon pala ito ang entrance, then ang exit doon sa kabila, sa right side. Hindi pala pwedeng umexit dito, entry lang pala to, entrance lang pala ito. Ayan, ay salamat. Natapos din ang paghihintay. Ayan, at sinundan pa ng guard. Naglilinis na sila, siguro magsasara. Ayan. Hindi mo mabuksan? Anong nangyari? What happened? Mahirap luto.